Isa na naman pong special na araw ito mga kabayan. Ngayon po ay araw ng Martes upang muling tunghayan ang mga buhay ng mga nandito sa mga bakbakang trabaho dito sa KSA. Na ang mga tao dito nakatira, ang mga nagtratrabaho sa planta na sinasabi nating oil and gas. Dito, nandito yung mga mabibigat na trabaho. Nandyan yung onshore, nandyan yung offshore, nandyan yung mga dambuhalang mga construction at mga maintenance. Kaya't sa umagang ito, tunghayan natin, ipapakita ko sa inyo ang nakapalibot sa aming lugar na kung bakit ganito ang buhay dito. Makikita ninyo yung mga forma ng bahay ay napakatindi dahil hindi po pwedeng pasukin ng hangin ang lugar na ito. Hindi po pwedeng pasukin ng mga malalakas na sandstorm sapagkat marami ang nakatira sa lugar na ito. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon at welcome po kayo dito sa Berlumabin Gabaon TV. Yan na po ang bagong pangalan ng aking YouTube channel. At syempre mga kabayan, i-likes mo na rin ang channel na ito at pakishare sa iyong mga kakilala. Ito po ang aking tirahan dito sa aking kumpanya. Diyan po ako sa second floor nakatira. Kaya't ganito po ang klase ng aming tirahan dito sapagkat ang lugar na ito ay malalakas po ang hangin. Malalakas din po ang mga sandstorm dito. Kaya protected po talaga ang tinitirahan ng mga manggagawa. Kaya't sa kabila, punta naman tayo sa aming munting bakala na binibilhan ng aming mga pangangailangan. Diyan lang po, malapit po, mga bakala yan, may restaurant din po dyan, at sa kabila po, mga kampo din po yan, mga kampo ng mga tao, ng mga iba't ibang kumpanya na nakatira dito. At ditong banda, nandyan po yung aming kinakainan na mga iba. Nandyan po yung Bangladesh, Indian na kainan. At meron din pong mga mas malalaking bakala. Tara na mga kabayan, lakarin natin ang aming bakala. Malapit lang din po dito sa aking tirahan. Marami po kaming bakala, pero dito po ako pumupunta para mas malapit. Nang sa ganun, makita din ninyo ang kalagayan namin na nandito sa Saudi. Kaming mga OFW na nandito sa oil and gas nagtratrabaho. Lalakad tayo. Dito, maraming dumadaan dito, tumitigil upang bumili ng kanilang pangangailangan kasama ng kanilang almusal. Sa maliit na bakalang ito, bakala kasi ang tawag sa store sa atin. Ganito ang style ng tinatawag naming bakala na kung tawagin sa Pilipinas, ito ay mini grocery. Wala naman kasing sari-sari store dito dahil malalaki lahat ang nandito. Ito na yung pinakamaliit na aming sari-sari store kumbaga sa Pilipinas. Hello, hi. Kaya pumasok tayo at bibili tayo mga kabayan ng ating gatas lang ang bibilihin natin. Kaya good morning. How are you, sir? Ayan. Bibili tayo ng ating pagkain. Bili lang tayo ng gatas. Hello, good morning. Good morning po. Good morning, boss. Bili tayo ng gatas. You will see this one in YouTube. Okay, hello, good morning, bye. Bili tayo ng gatas para meron tayong baunin. Meron tayong babaunin sa ating trabaho. Ganito po yung mga gatas dito. Ito po yung bibilin ko, nakuha. Ililipat ko para hindi po pan. Ayan, ito po. Hello, bye. Okay. Bumibili siya ng saging. Si bye. Nakabili na po ako. Bibiruin ko sa libre. Hindi. Mahirap naman eh. Boss, Kampulusada. Okay. So dito mga kabayan, yung bakala namin dito. Ganito ang buhay namin dito sa Sapanya. Ha? Nakita na ninyo ha.
Mag-i-interview ako mamaya. Interview natin si Boss Ali. Sila yung nagkukuhan dito. Sir, how is your life in Sapanya? Living in the store, is it okay? Or what do you say, sir? Very good, very good. You are from Indian, sir, right? Yeah, India. Yeah, he's from India kasi Indians are very nice, very good in business. As you can see in our place in Philippines, too much Indian, right? So, yan po. So ito po yung buhay namin mga kabayan. Welcome to Berlomabin Gabaon TV. Thank you, sir, and good morning. Ibon, nakikita yung tong ibon niya. Ayaw niya magpa-interview. Naglilinis ng sasakyan niya. Ito naman yung ibon. Yung ibon niya daw ipapakita niya. Ayan o, meron siyang kasama. Ganda ng ibon na. Kaya ganito yung buhay dito sa Sapanya. Kaya ang buhay dito halo-halo yung mga tao. Hello, tweet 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 tweet. Ito masaya dito, masaya. Habang naglilinis, tinitignan yung ibon niya. Ayan o, tutukan natin yung ibon. Check check check. Ayan po. So ito, papalabas na tayo mga kabayan para pumunta tayo. Aantayin ko po yung service ko. So ganito po ang buhay namin dito. Mahirap, pero kinakailangan nating labanan at tanggapin ang katotohanan. Dahil sa buhay, maraming pagsubok dito. Maliit na lugar ito, kaya't kung mag-abroad ka, maswerte ka na kung mapunta ka sa mga magagandang lugar. Magandang lugar ito sa mga taong gustong mag-ipon. Kaya ito lamang ang aking masasabi sa aking mga subscribers. Maraming salamat sa inyo. Huwag po sana kayong magsawang sumuporta sa aking channel, sa aking YouTube channel, Berlomabin Gabaon TV. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyong God bless you po.